ang sa lahat na nang dumaan na pandemic, ito na ang magiging asawa na kita. Dati ang tawag ko doon na prinsesa ko. Then, naging, nung matagal lang kami mami, kasi lagi na rin kami nagkikita, tapos parang gusto na talaga siyang maging asawa yung panahon na yun. Kaya mami na yung tawag ko kanya. Butonis mo na yan. Mukhang lasing kape eh. Malakas uminom ito eh. Nakakalimang reverse, hindi pa lasing. Ayun naman, dahil buhay mag-asawa na, eh huwag na masyado mag-inom. Yung sa amin ang after wedding, kakaroon siyempre ng marami anak. Mga 12. Then bahay, focus na sa negosyo. This is what we've been waiting for at the dawn of forevermore. We can stand on this ground so sure. This is what we knew we would find. Venus, bukalbas sa iyong loob ang iyong pagparito upang makaisang dibdib si Glenn na iyong pakamamahalin at paglilingkuran habang buhay. Opo, pa. Glenn, bukalbas sa iyong loob ang iyong pagparito upang makaisang dibdib si Venus na iyong pakamamahalin at paglilingkuran habang buhay. Opo, Padre. Marami kaming happy moments eh. Nung una kami nagkita nung high school, classmate ko kasi siya nung high school, then college, naging seryoso na. Kasi dati nung high school, puppy love pa lang. Ngayon, seryoso na nung after college. First met namin is sa school, and ayun, sobrang yabang niya. Kaya hindi ko totally alam na mabaka kikita ng dasa namin dito sa Manila. So, a wedding is also, in a way, a birthday. A birthday of two people becoming one. Araw ng kapanganakan ng dalawang tao na isisilang para maging isa. Glenn, you may kiss your wife. I'll wait till the mountains cross. Palakpakan natin ang ating bagong kasal, Glenn and Venus Trenton. Di, promise ko sa'yo, andito na ako palagi. Support kita sa lahat ng gusto mo. Makapromise ko na magiging supportive wife aesthetically. Promise ko sa'yo, mami. Habang buhay ako nandito para sa'yo. Hindi ako magbabago. Masigil lang mo pa yung pagmamahal mo na binibigay sa akin. Lahat gagawin ko para sa'yo at sa magiging anak natin sa Pilipinas.